Magandang araw mga kabaluyan. Kumusta na kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Tungkol sa Project IS, Tabang OFW tayo ngayon mga kabaluyan. Ano nga ba itong Project IS at Tabang OFW? Sino-sino ang pwedeng mag-apply? Paano ang proseso ng aplikasyon dito? Kung gusto mo malaman, please keep on watching. Sa nakaraang video, pinakita natin ang mga conditions at requirements tungkol sa Balik Pinas, Balik Hanap Buhay livelihood program ng OWA. Kung hindi mo pa napapanood, naglagay ako ng link sa baba at pindutin mo ang link na to. Ngayon naman sa video na to, pag-uusapan natin kung ano ang Tabang OFW program. Ang Tabang OFW ay isang tertiary education subsidy na inilaan upang matulungan ang mga dependent ng mga OFW na apektado ng COVID-19 at nasa kolehiyo na magpatuloy sa kanilang pag-aaral, kung saan ang kwalipikadong tatanggap ay makakakuha ng 30,000 pesos na cash grant. Ang programang Tabang OFW ay one-time cash assistance na nagkakalaga ng 30,000 pesos para sa isang estudyante sa kolehiyo na umaasa sa isang OFW na napauwi, wala ng trabaho o namatay dahil sa COVID-19 pandemic. Ano ang mga kwalifikasyon para sa Tabang OFW? Para sa kasal ng mga OFW, ang mga dependent ay walang asawa na batang wala pang 30 taong gulang. At para naman sa mga walang asawa na OFW, ang mga umaasa ay solong anak, kapatid, pamangkin na wala pang 30 taong gulang. Ang kwalifikasyon ng estudyante na umaasa sa programa ng Tabang OFW ay: una, dapat siya ay mamamayang Pilipino. Ikalawa, kailangang matugunan nito ang kasalukuyang pamantayan sa pagpasok at pagpapanatili at hindi natutugunan ang pangkalatang patakaran sa pamumuhay ng universidad. Ikatlo, hindi pa pinalayas o na-expel sa universidad. Ikapat, dapat kang mag-enroll sa isang undergraduate na naaprobahang undergraduate na programa ng CHED. Ikalima, kailangang maging isang umaasa sa isang OFW na pinauwi, na wala sa lugar ng trabaho o namatay sa panahon ng pandemyang COVID-19 tulad ng sertifikasyon ng DOLE. At ang panghuli, hindi ka pa dapat nakakatanggap ng anumang award o anumang uri ng scholarship mula sa gobyerno. Ngayong alam na natin ang mga kwalifikasyon, isunod naman natin ang mga kinakailangang dokumento ng OFW at ng estudyante para sa programang ito na ipapasa natin online. Para sa estudyante, ito ang mga kailangang maipasa sa Unipass. Unang dokumento, pagtanggap ng patunay ng pagpapatala, maaaring isa sa mga sumusunod: form para sa pagtatasa sa pag-enroll, sertipiko ng pagpaparehistro o sertipiko ng pag-enroll. Ikalawa, dokumento ng pagpapatala, elektronikong format or in electronic format. Maaaring ito ay kinuha mo sa website ng eskwelahan or pinadala ng eskwelahan via email. Sa mga sumusunod, maaaring evaluation form o yung marka ng pagsubok sa pagpasok. At para naman po sa OWA, ito po ang mga kinakailangang papeles ng OFW. Una, mga papeles ng paglalakbay, yung passport po. Ikalawa, kung ikaw ay umuwi, yung katibayan ng iyong pagdating, passport page na may immigration stamp or sticker ng huling pagdating mo dito sa Pilipinas. Ikatlo, kung ikaw ay nasa abroad pa at lumipat ng ibang amo, kumpanya, ito, katibayan ng paglipat, pidabit, liham ng polo o sertipiko ng kumpanya na ikaw ay lumipat. Ikaapat, kung namatay ang OFW, death certificate o anumang talaan na katulad nito. Ikalima, katibayan ng opisyal na paghahatid sa OFW
mula sa embahada o konsulado. Ika-6, katibayan ng umaasang relasyon. Para sa estudyante, birth certificate o marriage contract ng magulang na OFW. At para sa mga single o walang asawa na OFW ay Senumar. Ika-7, affidavit na nagsasabi na ang estudyante ay walang tinatanggap na award o anumang scholarship mula sa gobyerno. Ang proseso kung paano mag-apply para sa Tabang OFW program online. Pwede mo rin i-download ang application form at nilagay ko rin ang link na to sa description box natin sa baba. O pumunta na kamalapit at tanggapan ng OWA upang makakuha ng isang kopya ng application form. Sunod ay kumpletuhin ang lahat ng kinakailangan sa dokumentasyon. Isumite ang lahat ng mga dokumento sa pamamagitan ng tanggapan ng rehiyon, original office ng OWA o sa pamamagitan ng online. Ika-4, hintayin mo ang mensahe mula sa DOLE o OWA kung nasa slot ka ng mga aplikante. Maglalagay din ako ng link sa baba para sa Tabang OFW status inquiry para makita mo online kung ano na ang status ng iyong application. Ika-5, kapag na-aprobahan na, isang text message o email ang ipapadala sa iyo na may impormasyon kung paano mo i-claim ang iyong financial grant. At syempre, bilang panghuli, pwede mo nang i-claim one-time financial assistance 30,000 pesos sa itinalagang Money Exchange Center. Ganito ang itsura ng Tabang application form sa laptop o sa computer. At ganito naman ang itsura sa ating mga cellphone. Ang mga kinakailangan na impormasyon para sa Tabang OFW application ay ang mga sumusunod. Para sa detalye ng OFW, ang pangalan, birth date, gender, passport number, contact number, email address, Facebook account, occupation, address, country of deployment, at OFW category. Para naman sa detalye ng dependent applicant o estudyante, ang relationship nito ang pagkarelasyon sa OFW, pangalan, birth date, gender, civil status, contact number, email address, FB account, eskwelahan kung saan siya nag-aaral, year level, at kurso na kanyang kinukuha. At dahil po nakapangalan sa estudyante ang perang matatanggap, kailangan po ng kanyang bank details. O kung wala naman po siyang bank account, ay panatilihin na lamang po itong blanco. Taba po niyan, may mga conditions. Lagyan lang po natin ng check yung mga box na nakatapat doon. Then, click na natin yung next button. Ganito ang susunod na lalabas sa ating my screen. Sa screen po na to makikita natin yung mga kinakailangang dokumento. Ipasa o ilagay lang natin yung mga dokumentong kinakailangan kung saang kahon siya nararapat. Halimbawa po dito sa photocopy of valid passport or travel document, ito po yung page 2 ng ating passport o identifying page. Ipa-photocopy po natin yon ng colored photocopy. At yung colored photocopy po, yun kailangan natin kunan ng picture. Then dito po natin ilalagay sa box na to. Click nyo lang po itong choose file. Tapos select nyo lang po sa gallery nyo yung picture na inyong kinuha. At ganyan din po ang gagawin sa lahat ng dokumento na kailangang isumite. Siguraduhin po natin na mailagay natin sa tamang kahon yung ating mga dokumento. Tandaan na 4 MB or less ang kinakailangang file size ng ating mga dokumento. Kapag tapos na natin mailagay lahat ng ating mga dokumento, click na natin yung submit button. Ngayon tapos na tayo sa Tabang OFW, isunod naman natin ang project is. Pero huwag kayong mag-alala mga kababayan dahil ang application form at mga dokumento na inyong pinasa para sa Tabang OFW ay siya rin gagamitin ng OWA para sa project is. Although pareho po sila na para sa college student na OFW dependent na naapektuhan ng COVID-19 pandemic, ang project is ay scholarship cash assistance kung saan ang beneficiary ay makakatanggap ng 10,000 pesos per year at hindi lalagpas sa 4 na taon. At may pagkakaiba din po sila sa requirements.
Sa project is po, kailangan active OWA member ang OFW. At bilang panghuli ay magkaiba rin po yung evaluation ng inyong mga aplikasyon sa bawat programa. At dyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po ay makatulong ito sa mga kapwa nating OFW at sa mga estudyante po nila sa kolehiyo na kanilang pinag-aaral. Abangan nyo po sa ating susunod na video, mga kabaluyan, ang tungkol naman sa DOLE AKAP na atid sa atin ng DOLE at OWA. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, humingi po ako sa inyo ng isang like. Kung napadaan ka naman po sa ating channel, please subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa ating mga susunod na videos. At welcome na welcome po ang inyong mga komento sa ating comment section. Salamat po sa panonood. See you on our next video and God bless.